Kung di nyo natatanong, eh mahilig talaga akong maligo noong bata pa ako. Well, dati yon. Ngayon kasi tamad na ako maligo eh. Pero don't get me wrong ah. Kasi ang tinutukoy kong ligo ay tulad ng ligo sa ulan, baha, dagat at ilog. O, alam nyo na. Please like and subscribe naman dyan. Tanda ko pa noong bagong lipat pa lamang kami sa bagong bahay namin kung saan nakatira kami ngayon, tuwang-tuwa ako kasi sobrang daming ilog kaming nadadaanan, tapos sobrang linis pa at ang dami ding batang naliligo. Simula noong tumira kami ngayon sa bahay namin, lagi na ako naliligo ng ilog. Mahilig kasi magaya yung mga pinsan ko noon eh. Jed, maliligo kami sa ilog! Sama ka! Oo nga Jed, tara! Magkatabi lang kasi yung ilog at dagat dito sa amin. Parang connected sila kasi parehong maalat yung lasa. Di ba ang galing? Nanay, pupunta daw ng ilog sina Insan. Oh, anong paki ko? Masarap maligo doon, Nay. Anong ang paki ko? Sasama kasi ako, Nay. Sige na. Hindi, dito ka lang. Sasama ka na naman. Ano ba yan? Ang pangit yung mga kabanding, Nay. Ana? Pinapayagan naman ako ni Nanay noon minsan kapag may kasamang matanda. Pero kapag wala, eh sorry ka na lang. Pero buti na lang, may maliit na ilog din noon na malapit sa bahay namin. Kaya kapag taog na or high tide, maliligo na kami doon. Nay, dyan lang po ako sa kapitbahay natin. Magkikwentuhan lang po kami. Sige, huwag kang lalayo ha. Yes, sige po. Yuhuu! Alam ka ba ng nanay mo? Hindi. Tapos minsan, kapag may nanonood sa amin na isa pa naming pinsan, aasa rin at aayain namin yon kahit wala naman talagang balak na maligo. Uy, maliligo na yan! Hindi kaya, baka mapagalitan ako ni mama eh. Ah, ang sarap maligo oh. Maligamgam yung tubig. Eh, sige na nga. Yay! Sobrang saya namin, nakalimutan na namin na hindi nga pala alam ng mga nanay namin na naliligo kami sa ilog ngayon. At pagkatapos na masaya namin pagliligo, Mama! Sorry po! Mama! You know that I love chicken nuggets! Aray! Tama na ma! Inaya lang naman ako ni Najet eh! Aray! Nanay! Di na po maulit! Paano kung nalunod ka ha? Hindi kasi talaga nakukuti mong bata ka! Hindi naman po ako nalunod eh. Sasagot ka pa talaga! Pero matigas talaga yung ulo ko noon. Sumasama pa din ako sa mga pinsan ko noon na maligo sa ilog kahit hindi alam ni nanay. Nakakasawa na dito sa ilog. Doon naman tayo sa dagat, Jed. Naku, hindi alam ni nanay naliligo ako sa dagat. Bakit? Alam niya ba naliligo ka din sa ilog? Hindi din. Oh, yun naman pala eh. Tara na kasi. Wala na akong choice noon kundi sumama kasi wala akong kasama sa ilog pag nagkataon. Insan, papagalitan talaga ako ni inay. Alam ko na, may maghihila mamaya dito ng lambat galing sa pukot mamaya. Makihila tayo. Ha? Bakit? Pag nakihila kasi tayo doon, bibigyan nila tayo ng isda. Ay, sige sige. Para matuwa naman si nanay pagbalik ko, malay mo hindi na ako pagalitan. Ganun na nga ang ginawa namin. Nakihila kami sa pukot noon tapos pagkatapos noon, nakiagaw na kami ng isda noon. Ang saya-saya noon kapag natatandaan ko. Pagkatapos noon, uuwi na kami. Nanay! Buti naman umuwi ka na! Walang hiya ka! Hindi ako magkaintindihan dito kung saan ka hanapin. Nasa dagat ka lang pala! Eh, nanay, may dala po akong isda, oh. Saan naman galing yan? Eh, nakihila po kami ni Insan sa pukot kanina. Kaya ayan po, nakiagaw din kami ng isda. Buti na lang, di na masyado nagalit sa akin si nanay noon. Kasi may palo na naman sana ako kapag nagkataon. Palagi pa din ako nagliligo noon sa ilog pero nagpapaalam na ako kay nanay noon. Kasi medyo nakokonsensya ko kapag nag-aalala siya. Pinapayagan naman niya ako noon kasi may kasama naman kaming matanda. Kapag minsan sa may ilalim ng tulay kami nun pupunta, ang purpose kasi kaya sila pumupunta dun e para mamana ng isda. At kami mga bata, well,
Panggulo lang talaga kami doon kasi puro langoy lang naman ang alam namin. Hangang-hanga nga ako sa mga pinsan ko noon na tumatalon sa tulay kasi sobrang taas noon. Hindi ko na trinay kasi takot din ako. Tsaka sobrang daming talaba noon sa ilalim. Baka masugatan lang ako. Pero kahit nasa baba lang naman ako noon, hindi ko pa din maiwasan na hindi masugatan ng talaba. Sobrang sakit lang kasi maalat pa naman yung tubig noon. Oh, ang sakit. Ang sakit nung po ako. Oh, sino may gawa niyan? Hindi ba ikaw? Ngayong malaki na ako, di na ako mahiling maligo pero sumasama pa din naman ako kapag may outing. At saka madami na ding basura yung nililiguan naming ilog dito eh. Nakakalungkot lang din kapag naalala ko yung masaya naming araw dito. Moral of the story, enjoyin lang natin yung pagiging bata natin kasi kapag malaki na tayo, di na natin magagawa ulit yan. Tsaka we should understand na kaya lang naman tayo napapagalitan ng mga nanay natin eh dahil nag-aalala lang din naman sila sa atin. Tsaka huwag kayong lalaog na hindi nagpapaalam sa kanila ha kasi baka mapahamak pa kayo. Yun lang, sana nagustuhan nyo tong video. Please comment down below yung mga karanasan nyo din sa pagliligo sa ilog. At share nyo na din to sa mga kakilala nyo makaka-relate dito. Yun lang, salamat and see you on my next video.